Sabi niya pa doon sa radyo na, alam mo ba ang pinagpaalaman? Kadete, sabi niya pa. Kadete mo, sabi niya. Kasi kadete mo. ano yung head yung niraradyo eh. Chief officer. So yun, tas daw na Ayoko kami yan, may grado yan ma. dap-dap. May grado to? Maraming ko? So yun, tas daw na kami ng dap-dap port. Hindi kami sa alin dumaong sa dap-dap port kami. Pascrap. Yan, so starting na ulit kami ng biyahe. Dito na kami sa Visayas region. Samar. Yan. Update pa ulit mamaya. Ay, tawag. Hindi na pala dadaan ng tuloy na to. Bago na Biyahe pala. na kami, Samar. Yes. Dito na kami sa Samar. O sige, tumatawag si Ate Lani mo. Marlika Harvey na naman dadaan natin. Oo nga. Yung Maharlika Highway nga. Mindanao. Nueva Vista, Northern Samar. Teka ng mga isla oh. White sand? Ay hindi. Ano ito? No. Ginagawa din yung kalsada rito sa tulay dito sa bayan no. Bukana ng Northern Samar. Ay Northern ba to? Northern Samar. Oo. Ayan. So dandahan talaga tayo. Yung drink ha. Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text you want to simplify. Malupalo. I love Malupalo. Ganda oh. Kadig na ito ng mga kabundukan dito sa Samar. Breathtaking. Wow. Look at that.
dito parang jeep. Malaki. Kilometers. Fisher Grill. Tingnan natin Hindi muna kung masarap kaya dito. yung, ay kung ano. Baka na nag-breakfast. See kung maganda. Fisher Grill. Steep, steep. The stair is steep. You might fall down. Ex- Green grass of home. Ganda, ganda. Ganda talaga ang suspension nito.
Okay. Babagay, malakas na ulan. Ito na kami sa may Gandara, Samar. Ang lakas ng ulan to. Ulan, lakas ng lalaki ng patak. Doon lang. Zero visibility daw. Lakas ng ulan. Sa ako medyo malinaw pa eh. So sa reality, baka kayo makita na eh. Yan, kumalawa na konti. Proper na tayo. Parang ng summer. Ang kagandahan ng Visayas. Green na green. Dagat. Dagat ba yung lawa? Dagat. Kamundukan. Balogan City na. Sabi ni Jollibee, ganda ng Visayas, ganda ng Samar, lahat green, bundok, karagatan, ganda. Mas maganda ganito kaysa mga buildings. Mas maganda mga puno. Ang ganda nga nung ano nila yung may Very sungay. refreshing. Welcome. Ay, ito. Maluwage. Purutin mo na eh. Purutin mo sa Dali dali. ano, amatay gisya ko ang oras. Hindi pa natanggal. Barangay New Explaining- Mahayag. New Mahayag. O tanawa. Balogan Tagaan, City. magpulong na bupurot na.
Sunod na talaga tayo. Balogan City. Pwede dumaan din eh. Wala naman traffic. Grabe mga sasakyan na naman. Potik talaga eh. So palabas na tayo ng Balogan. Papunta na tayo ng Tacloban. Layo pa dong. Ah. Dong. Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text you want to simplify. Ari parang doon. Parang Harid Islands, oh. Lapit ko nyari ang drone. Oh, focus. Ay, Baka may nakatry. oh, ganda. Ayan, oh, puro mga kalsadang lubak. Puro ginagawa. Yung mga sira, yung mga gawa pa lang, sinisira na. Yung mga sira, hindi ginagawa. Buhay talaga ng tao. Build. Kupit. Ay, lakas na naman ang ulan. Time check 2 PM, 2:02 PM. Second day ng aming biyahe. At dito na kami sa Yabong. Bumili kami ng mga tahong at sisi. Yabong. Para hindi kami magsisi. Update ulit later. Yun ang ano. No. Daan. Bitaw. Grabe yung mga tulay dito. Patusok talaga. Mga tulay, mga patusok. Ano? Tulay. Oh. Motyong na. Municipality of Motyong. Tulog na. Tulog. At kalsada. Oo, ang construction ng mga kalsada. Kalsada, murag suka. Buti nga hindi ma-traffic. O, dili man po traffic. O, bisag na ay gyado, di man po traffic. Hindi ka tulad yung sa Quezon. Siyempre sa Quezon, gyado. Nagbakto Siguro lang. pila may kauras dito. Nag-back ko lang 2 oras na agad. Kuan. Ang po, mga banga, nagkaranda ka, mga banga. Sinini. Oh, sila nakatulog. Ako katugoy. Para akong namatay nanay katulog. Pero sa litra. 11 kami dumating dun sa tulugan eh. Man eh. Tapos 1:30 umalis na. Sayang ka, Jug. 1.5, boy. 1.5, tatak-tak. Yung sinulugan namin. Oo nga. Kanina. Doon na kami natulog. No. Kanina. Yung Ganina, dito sa Matnog. Na, labi ang higop. Oy, lami lang luto. Sapsoy, lami. Yung calamaris, lami food. Lami. traffic na ma. Ibaw, Ito na yung traffic. Traffic na, hingun.
Yeah, we're going there. Watch. Yeah, we're going there. See, watch. Watch. Yeah, we're on the way. See? We're going up now. Nabidyoan ko na kanina. Nabidyoan ko na yan kanina. Merong isa na nga sa ilalim yan. May nakatira na nga yata dyan eh. May building na dyan. Paano yung puntahan? Walang rainbow. Okay, now we are now. Entering the ano now. Look. Wow. So nice. Bigil sila. Picture sila. Hindi na. Okay na to. Ganun din mangyayari. Oh. I-video rin ako eh. Hindi mo na ipapalipad. Hindi na. Hindi ka na magpapalipad. Kaya kung kaya kong paliparan doon sa baba. Explaining complex topics can be challenging. Highlight the text you want to Parking ba simplify. doon sa baba? Wala, sa gilid na ng kalsada. Kala ko may parking area. Malapit ng birthday mo, March 3. How old are you na? Sa March 3, how old are you? Sounds na 6. We're in San Juanico Bridge. Tacloban City na. Yahoo! Yun, dito kami sa Palo Leyte. Kay General MacArthur. Ay, masinini. Tumawid na yata nini. Ayan. Okay. So wala si MacArthur, General MacArthur. Papahinga. Sarado eh. So dito tayo sa park. Yun lang, so naging park na lang siya. Sarado dito yung dati nakalagay yung statue. Mukhang nire-renovate nila.
Yan. Si General MacArthur. At saka yung kanyang mga kasamahan. Yes. Ang daming tao. Hindi ng kanilang pulis, oh, naka-ano. Galing. Morning. Touchdown kami kagabi ng Hilongos, Leyte. Alas 10 ng gabi, 10 PM. Grabe ang biyahe. Pero worth it. Ganda ng mga view sa daan. Di na kami napag-vlog after ng Palo, Leyte sa kay General MacArthur landing. After that, Explaining complex kumain na topics kami, can be tapos diretso challenging. na uwi. Highlight the text you want to simplify. Super busy na. Basta sobrang pagod, so tulog agad kagabi. So yun, sa mga nanood hanggang sa dulo, maraming salamat po. Sana ipatuloy kayong magsubaybay sa aming bakasyon dito sa Leyte. Maraming pwedeng puntahan dito. Sana mapuntahan namin lahat. Thank you.